Sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Duterte. Ito ang Talk to the People. Magandang gabi sa ating lahat ng ating mga kababayan. I hope that all of you are healthy, safe and secure together with your family and your loved ones. Thank you for joining us once again tonight dito sa Talk to the People as we provide you with the latest updates on the government's pandemic response as well as discuss many issues pertinent confronting or what is happening to the nation. But before that, I'd like to announce the names of the guys, of the officials who are here with us tonight to help us. We have Secretary Doke, NDM Secretary Galvez, Secretary Anyo, Secretary Lorenzana, Secretary Roque, Senator Bongo. Nandyan sa panel, joining us, ano nga tawag niyan? What is it called? DBC? Whatever. Virtual, ayun pala yan. We have also Executive Secretary Salvador Medaldia, Secretary Dison Vivencio, Director General Enrique Domingo of the FDA, Chairman Ben-Hur of the MMDA, Secretary Nograles. Bago sa lahat, meron lang akong ipakita sa inyo na isa sa pinakamagandang nagawa ko para sa Pilipinas. At ito'y isang project noon sa Bicol. At tapos na yung airport nila, masabi ko mas hindi nakakalahati ang Davao. Talagang maganda. I think next to Cebu, itong Bicol International Airport sa Naga ang pinaka maganda. If you have yung RTM, if you have the clip there, go ahead, show it. Contactless. Ilagay mo lang doon yung i-enter mo yung binigay na number sa iyo. I-text mo lang, lalabas yung departure card. And or cards, whether departure or not, anong kailangan mo sa airport, yan lang ang lalabas. Yan ang luggage mo.
Kinorek ako, hindi pala sa Naga, sa Daraga. Wala nang no more contact. Basta na lang electronic lahat. Lalabas yung departure card mo. Si Tugade. Mag-ano yan sila. Parehong-pareho si Mark Pilyar. Sila yung mga talagang magagandang projects. Sabagay, yung namang mga gano'n, nasa kanilang departamento eh. Kaya talaga maganda tingnan. Sino ka na yan po? Governor Bit. Sino pang isa? With us on the occasion was si Governor Bichara, Congressman Salceda, tsaka si iba. The existing Legazpi Airport, geographically located in a hilly area that is also frequently on the path of strong typhoons, has battled countless stormy days. As Albay province and the region's economies grow, the need for a bigger and more robust airport terminal to better serve Bicolanos arose. In 2007, the site acquisition and detailed engineering design for BIA commenced. Since then, the construction of BIA's airside and landside facilities continued. But through the years, the construction encountered several delays and 3 groundbreakings. In 2016, when President Rodrigo Duterte took office, the project broke ground, signaling a renewed motivation to complete the airport. With the goal of providing an efficient and quality service to travelers. The DOTR and CAAP is greatly honored to officially open Bicol International Airport. The Bicol International Airport Development Project has an overall project cost of 4.7 billion pesos. The BIA passenger terminal building, with an area of 18,000 square meters, is expected to accommodate 2 million passengers a year. The new airport's 175 meters by 150 meter apron is equipped to accommodate up to 3 aircrafts. A new control tower is also constructed for BIA, providing the new airport with a 7-floor air traffic control center. BIA's spacious 5,900 square meters vehicular parking area has 200 parking slots. This new airport is now realized with the tireless efforts of the Duterte administration. For the Filipinos
and the traveling public. Well, it failed to mention that at the background of that airport is the Mayon volcano. Makikita mo ang Mayon volcano doon sa airport mismo. Likod. Pagkaganda. I'd like to commend to God for the splendid work that He has done. Kaya lang sayang ayaw niyang tumakbo ng senador. Kumpletuhin lang daw niya yung projects niya tapos pareho kami siguro mag-retire. Sabay-sabay kami. Dito tayo sa update sa COVID. We have already administered close to 50 million doses of COVID-19 vaccines, including 23 million complete doses. I am also pleased to inform you that in Metro Manila, almost 77% or more than 7.5 individuals are fully vaccinated. The challenge is now to further speed up our vaccination rollout, especially in the provinces, in the key cities and municipalities, to achieve our target of at least 50% of the country's target population by the end of the year. We are confident that most, if not all, major cities in the country will be hit and even surpass this target before Christmas. Sana. Yesterday, 1.4 million Moderna doses arrived, and we are expecting more Pfizer and Moderna doses in the coming days. The vaccination of children ages 12 to 17-year-old will be pilot tested in selected hospitals in the National Capital Region, starting on October 15, 2021. The 8 hospitals where the pediatric vaccination pilot will be done in the following: the National Children's Hospital, the Philippine Heart Center, Del Mundo Medical Center, Philippine Children's Medical Center in Quezon City, Pasig City Children's Hospital, Philippine General Hospital, Makati Medical Center, St. Luke's Medical Center in Taguig. Again, I would like to ask everyone to go out and get yourself vaccinated, regardless of the brand. This is not just for your own protection, but also as is your part of your civic duty to protect others, and also allow us to turn the page to get everyone back on track to normalcy. Alam mo, bumababa ang ang transformation ng yung hawaan, contamination, nagbaba sa awa ng Diyos. According to the latest data, our weekly average of new COVID-19 cases has dropped to less than 10,000, and the current reproduction rate of the virus is down to 0.77%.
magandang balita ito. If we continue to ramp up the vaccination of our people along with our consistent practice of mask, wag pa rin yung tanggalin, hugas at iwas, and with the gradual but safe resumption of our economic activities, then we can hope for a better and truly Merry Christmas. Bumababa yung hawaan, simplihin na lang natin. At kung nasusunod, magtanong kayo kung bakit. Dahil sa bakuna. Dahil sa bakuna, bumaba talaga ang hawaan. So, kukunting hawaan, kasi kukunti naman yung tao na hindi nabakunahan. So, yan ang magandang balita. At palagay ko, kung sumusunod lang kayo, dumadating naman yung mga bakuna natin, hirap na hirap tayo noon kasi wala na naman tayong manufacturing company ng bakuna dito sa Pilipinas at nagkakipag-agawan tayo ng bakuna sa ibang bayan. Yan ho ang nakabigay ng problema sa akin. At kung meron man na nagkasala dyan, aminin ko na lang. Kasi wala ma rin akong magawa. Gusto kong bumili, wala naman akong mabilihan. At kung makipag-contest ako doon sa mga mayaman, sa bilihan ng bakuna, talagang huli ako. So yan dapat inyong maintindihan. Ngayon, kung kasalanan man yan, walang iba dyan kung hindi ako na. Aaminin ko na yan. Ako yung nakaupo ngayon sa opisina ko. So dapat somebody has to, baski na ginusto ko man, walang mabili. Ba't mabutit na lang, nagkaroon tayo ng kunting pera. At ang sabi ni Secretary Dominguez, we have the money. We have the money to pay for the vaccines for all Filipinos. Now, I would like to ask the agencies to make their reports. Let's start with Secretary Duque. Good evening po, Mr. President at Senator Bongo and mga kapwa ko po miyembro ng kabinete at higit po sa lahat ng ating pong mga mahal na kababayan. Magandang gabi po at muli kami mag-uulat ungkol po sa atin COVID-19 situation. Next slide. Ngayon pong ika-11 ng Oktubre 2021, meron po tayong naidagdag na 8,292 na bagong kaso. At sa bagong kaso na naidagdag ay 1,445 ay mula sa NCR, 986 naman po mula sa Region 2, 976 sa Region 4A. Ito po yung top 3 contributing regions to our ito pong atin kasalukuyang kaso na 8,292. At ang top 3 naman na mga lugar na may naiambag dito sa atin bagong naitala ang Isabela, 444, Quezon City, 339, Negros Occidental, 304. Para naman sa atin mga aktibong kaso, ayan po sa bandang kaliwa, nakalagay 98,894. Ang katumbas po nito, 3.7% ng ating mga kabuuan kaso. Ang ating recoveries naman ay umabot na sa 2,536,000 thereabouts. At ang ating recovery rate ay nasa 94.82%, habang ang bilang ng mga namatay o pumanaw, kami po ay nakikiramay,
ay nasa 39,660 at ang ating pong CFR ay nananatiling mababa sa 1.48%. Next slide please. Ito naman po ay medyo maliit lang, pasensya na po. Ay tinatawag natin world rankings by country. Ito po ang datos as of October 10, 2021. Galing po ito sa World Health Organization dashboard. At para sa atin pong ranking base sa pinakahuling talaan ng WHO, ang Pilipinas po pagdating sa case fatality rate, nasa ika-113 ranggo po tayo sa buong mundo at ika-5 sa ASEAN para sa case fatality rate. Diyan po makikita natin ang may pinakamataas na case fatality rate ang Myanmar, sunod ang Indonesia, nasa 3+% ang case fatality rate, samantalang ang Vietnam sa 2.45, ang Cambodia 2.14 at makikita natin ang Pilipinas asa 1.49% lang po. At pagdating naman po sa COVID deaths per million population, nasa ika-122 or 122 rank tayo sa buong mundo at ikatlo sa ASEAN para sa deaths per million. At para naman sa bilang ng mga active cases, tayo ay nasa ika-20 sa buong mundo at ikatlo sa ASEAN. Nauna po sa atin ang Malaysia with 116,000 thereabouts, ang Thailand 110,000 at saka sunod po tayo sa 90,927. At para naman po sa atin sa huli, tayo ay nasa ika-133 na ranggo sa buong mundo at ikatlo sa ASEAN para sa COVID cases per million population. So, ang laki po ng kaso ng Malaysia, 71,126, ang halos tatlong doble sa atin pong cases per million. Sumunod po ang Thailand sa 24,433 at tayo naman po sa 23,929. Sa pagkakataon pong ito, atin binibigyan pansin ang rankings buhat sa WHO sapagkat sinasalamin po nito ang kompleto or longitudinal o cumulative data ng higit na maraming mga bansa at importante na tignan natin ang kabuuan lagay ng mga bansa at hindi lamang ang sitwasyon sa mga partikular na panahon. Ito po ay magriresulta lamang sa hindi pagkakatulad ng magiging lagay ng mga ito. Halimbawa, kung 7-day rolling average ang titignan, ay isang bansa na kasalukuyan tumataas ang kaso ay makakakuha ng mas mababang ranking kumpara sa isang bansa na natapos na ang kanya pong surge or pag-peak ng mga kaso nito. At ang next slide, panghuli na lang po, ay ang updates naman patungkol sa healthcare worker benefits as of October 8. At base sa pinakahuling datos po, humigit kumulang 15.9 billion pesos ang naipamahaging benepisyo para po sa atin healthcare workers. Kasama rito ang pinakabagong ulat ng pamamahagi ng COVID-19 sickness and death compensation as of October 6 and special risk allowance as of October 8. Mula sa nakalaang 1.3 billion pesos para sa batch 3 and 4 ng special risk allowance, 617.2 million na po ang naipamahagi sa humigit kumulang 48,000 healthcare workers. Para naman po sa COVID-19 sickness and death compensation, nadagdagan ng 375 na benepisyaryo mula noong huling ulat. Ginawa ko po noong Lunes at aabot na sa 25,495 ang kabuuan bilang ng mga benepisyaryo kung saan nasa 604.6 million na po ang naipamahagi ng inyo pong DOH. Makakaasa kayo na patuloy namin susuportahan ang ating mga healthcare workers sa direktiba po ng ating pong mahal na Pangulo at ito po ay para sa atin na mga manggagawang pangkalusugan at sa pamamagitan po ng pagkalap ng pondo upang tuloy-tuloy na
maibigay ang benepisyong nararapat po sa kanila. So ang atin pagbubuod, Mr. President, ay dalawa. Una, nakikita natin na nagsisimula ng bumaba ang mga kaso sa karamihan ng mga rehiyon habang nakakita tayo ng paunti-unti rin naman pagbuti sa atin pong healthcare at ICU utilization rates. Pangalawa, upang mas mapagbuti pa ang COVID-19 situation, patuloy ang aming panawagan na palakasin ang atin prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. At ang ika-anim po na humahaligi sa atin tugon sa pandemyang COVID-19 ay ang pagbabakuna. At lalong-lalo na ang pagpapaiksi ng atin detection to isolation time. Pinasalamatan ko ang atin mga local government units sapagkat ay patuloy naman po nilang napapaiksi ang panahon sa gitna ng detection, yung naitutukoy na mga positive COVID cases at ang mga exposed sa kanila na nako-contact trace ng maayos at dahil dito ay mas mabilis pong na i-isolate or naka-quarantine ang mga exposed via contact tracing, aggressive contact tracing, and efficient isolation and quarantine and testing. Ano po? So, ito po ay kinakailangan para talagang mapigilan ang paghahawaan o maputol ang kadena ng hawaan ng COVID-19 at maiwasan ang pagkukumpul-kumpol ng mga kaso sa mga komunidad. So ito lamang po bilang pagbubuod, Mr. President. Ako po ay handa nang sumagot sa inyo po mga katanungan. Salamat po, sir. We go now to Secretary Anyod to make his report. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, fellow public servants sa ating mga kababayan. Magandang gabi po. Please put my slide. Ang unang-una ko pong i-report ay ang nagaganap nating distribution ng ayuda sa probinsya ng Bataan. Tapos na po ang pagbibigay natin sa Metro Manila at sa Laguna. So dito po sa Bataan ay 98.6% na po. Sa kabuuan ay 688,533 recipients na po ang nakatanggap. Next slide. Pitong LGUs na po ang nakatapos sa 100% at inaasahan natin na matatapos ang distribution natin sa Bataan sa kasalukuyang linggong ito, Mr. President. Next slide, please. Dito naman po sa ating kampanya laban sa illegal drugs, mula po noong October 3 hanggang October 9, nakapagtala po tayo ng 710 anti-illegal drugs operations at nakapag-aresto tayo ng 1,025 violators at 14 po ang nag-surrender. Isa naman ang namatay sa ating operasyon. At buong value po ng sabu at marijuana ay umaabot sa 35,666,243 pesos. Next slide. Dito po ay i-report ko na hindi lamang supply ang ating ina-address, kundi pati rin po ang demand sa ating anti-illegal drug operations. Makita po natin, atin pong na-institutionalize ang laban sa droga sa pamamagitan ng kampanya ng ating mga LGUs sa pagbubuo ng anti-drug abuse councils mula po probinsya, cities, munisipalidad hanggang barangay ay mayroon pong functional anti-drug abuse councils. So dito po sa kaliwa, makikita natin ang percentage o grado ng mga cities. Sa kanan naman po ay ang grado ng ating mga probinsya sa functionality ng ating anti-drug abuse councils. Sa 81 probinsya, ang ating pong highly functional ay 22. At 53 naman ang moderately functional
at 6 lamang ang low functional. On the average, meron po tayong 70.07 functionality grade sa ating mga LGUs. Sa atin naman pong rehabilitation, nais ko rin pong i-report na kahit mula po noong 2016, ay atin na pong sinisikap sa buong bansa na alalayan ang ating mga kababayang naligaw ng landas at ngayon ay naglalayong magbagong buhay. Maganda po ang naging bunga ng programang ito, Mr. President, dahil sa ating community-based drug rehabilitation program at ating existing drug abuse treatment and rehabilitation centers. Makikita po natin noong 2017 ay 149,000 lang po ang nag-aabil ng community-based drug rehabilitation program. By 2021 of second quarter, nakita po natin 783,005 ang nag-avail ng community-based drug rehabilitation program. At masasabi natin po ang mga kababayan natin ito ay lubusan na pong gumaling. Sa noong pong 2016, ang ating DAT-RC or Drug Abuse Treatment Rehabilitation Center ay 13 lamang. Ngayon po ay 22 na. At ito po ay under supervision ng ating DOH. Noong 2016, ang nalagak dito sa ating mga DAT-RC ay 10,633. Ngayon po ay 63,758 ang nag-enroll at sinasabi natin po na nakapagbagong buhay na rin. Kaya pinapatunayan lang po natin na hindi lamang tayo masigasig sa operations against illegal drugs, kundi pati rin po sa pag-rehabilitate ng ating mga kababayan. Next slide. Ito naman po ang ating recorded violations for the week. Makita po natin, bagamat mataas po yung numero niyan, pero titingnan po natin, mas mababa po yan kontra sa mga nakaraang linggo. Patunay lamang po na mas marami pong sumusunod ng ating mga kababayan sa ating minimum public health standards sa pagsusuot ng mask, pag-iwas sa mga mass gathering at physical distancing. Next slide, please. Next slide. Dito po naman ang ating suporta po sa ating National Vaccination Program na pinumunuan ni Secretary Charlie Galvez. Nagpalabas po tayo ng memo sa ating mga LGUs. Ang subject po ay timely distribution and administration of available vaccines, prevention of vaccine wastage, and increasing public information and acceptance of COVID-19 vaccines. So dito po, lahat ng supply ng bakuna na matatanggap ng LGU ay dapat maayos na pinamamahalaan para maiwasan ang pagkasira ng mga ito. Ang mga supply ng bakunang natatanggap ng probinsya at siyudad ay dapat maipamahagi sa mga LGU sa loob ng 15 araw hanggang 30 araw simula sa araw ng pagkakadeliver nito at dapat ay maiturok din sa loob ng 3 araw pagkatanggap ng mga bakuna. Ang lahat ng LGUs ay dapat magkaroon ng epektibo at komprehensibong LGU Risk Communication Plan na nakaayon sa mga polisiya ng pambansang pamahalaan at lahat ng naturang plano ay naipapatupad ng mga inatasang opisina at kawani ng LGU, kasama na rin ang pagpapaliwanag bakit kailangang magpabakuna ang lahat. At lahat po ng kaso ng pagpapabaya at kawalang pag-iingat ng mga empleyado na magiging sanhi na pagkasira ng mga bakuna ay iimbestigahan at papatawan ng karampatang parusa ng mga mapapatunayan nagpabaya. Kaya ito lang po at sisigurutin po natin na marami na po tayong supply ng bakuna ngayon. Ito ay makakarating sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. We go now to Secretary Lorenzana. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, at mga kapakulingkod na bayan. Mr. President, ako po mag-uulat doon sa mga ginawa ng Crisis Action Plan against COVID-19. Ngayon po ay naniniwala, Mr. President, na malaki ang naitulong na pagbaba ng mga kaso ang mga ginagawa natin sa Crisis Action Plan. Kaya ano yung slide ko, please?
Mula po sa communities subcluster, nakapagdagdag tayo ng 5,514 contact tracers mula October 3 to 7. Ang kabuuan na po ngayon ng ating contact tracers ay 136,937. Saan na yung slide ko? Nawala yung slide. Nakapag-trace, assess at isolate ng 21,898 probable at 11,652 confirmed cases sa loob ng 24 na oras. Nasa 86,228 close contacts ang na-trace sa mga nagpositibo sa COVID-19. Next slide, please. As of October 5, nasa 150,919 ang ating COVID-19 dedicated beds sa 9,073 pasilidad sa pamamahala ng ating mga LGUs. Mula 31% noong nakaraan, linggo ay bumaba sa 27% ang occupancy rate. Dumadami na po yung ating bakanting beds. Next slide. Sa ating mas mahigpit na papatupad ng minimum public health standards, umabot sa 3 milyong kabuuan bilang ng mga lumabag, 337,020 ang nahuli noong nakaraang linggo. 15,272 ang mga naharang sa checkpoints, habang 1,341 naman ang nahuling unauthorized persons outside their residence. Mula naman sa health facility subcluster, as of October 3, ang bilang ng mga licensed hospital beds ay 41,729. 4,499 ang ICU. 20,975 sa isolation units at 15,553 sa mga ward. Meron din tayong 3,367 mechanical ventilators. Patuloy ang pagbaba ng ating healthcare utilization rate mula 68% noong September 2026 sa 64% noong September 27, October 1. Ngayong linggo naman ay naging 60% na lang. Next slide, please. Napag-alamang 64% sa ICU at 74% sa mga intubated patients ang hindi pa nababakunahan. Ibig sabihin, mas malaki po ang chance ng mga hindi nababakunahan na magkaroon ng COVID. 9,795 o 96% ng 10,226 approved emergency positions para sa ating mga human resources for health ang na-build up na. Para tugunan ng pangangailangan sa medical oxygen, magtatalaga tayo ng one oxygen command center sa iba't ibang rehiyon tulad ng ginawa sa rehiyon 9. Maglalabas tayo ng pulisiya para magkaroon ng green lane sa mga pantalan para sa mabilis na paggalaw ng oxygen supply at tiyakin na hindi mawawalan ng supply ng kuryente sa mga plantang gumagawa ng medical oxygen. Next slide. Mula naman sa borders subcluster as of October 9, 16,399 returning overseas Filipino workers ang na-quarantine ngayong linggo. Patuloy ang pagbaba ng positivity rate ng mga returning overseas Filipinos mula 1.8 sa 1.7%, 75%. Next slide, please. Pakibalik. Please return. Pakibalik. Balik. Nadagdagan ng mga quarantine at isolation facilities para sa mga balikbayan.
82,442 ang quarantine rooms sa NCR, Clark, Cebu, Davao at Subic. Occupancy rate na 8%. 91,038 sa mga dumating sa ating paliparan ang fully vaccinated na. 768 seafarers ang na-assist ngayong linggo sa kabuuang bilang na 14,550 katao. 6,163 ang repatriated returning overseas Filipinos mula sa 25 repatriation flights at 10,272 naman sa 39 bayanihan flights. Sa balik probinsya at uwian na program, 11,101 ang naihatid pa uwi ng probinsya sa mga NAIA flights at 2,792 naman ang naihatid sa mga bus sa PITX. Next slide please. Ito po ang ating vaccination program sa AFP. Fully 74% na po ang fully vaccinated or 105,050. Meron pa po tayong natitirang mga 40,000 na hindi pa tapos. Patuloy po silang binabakunahan ngayon. Next slide. Ito po ang aming compliance sa utos ninyong magpadala ng mga medical teams sa mga ospital sa Manila na nangangailangan ng tulong. Meron tayong nakaantabay na 2 medical teams na binubuo ng 1 doktor, 5 nurses at 2 medical aidmen kada pangkat na handang may deploy anytime. Ngayong araw po, kanyang umaga, 8 nurses ang nag-report o na-deploy sa Lung Center of the Philippines para tumulong sa pag-asikaso ng mga COVID-19 patients sa loob ng 1 buwan. Yung pong ang initial na kontrato nila ay 1 buwan muna. Yun lang po, Mr. President, maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Thank you, Senator Secretary Lorenzana. Now we go to now si Secretary Roque. Magandang gabi, Mayor, at magandang gabi, Senator Bongo. Magandang gabi sa ating mga kasama. Well, kung naalala niyo po, nung kakabalik ko pa lang po sa Amerika, tinanong niyo sa akin kung gaano katagal ang facility quarantine ang galing sa mga bansa na gaya ng Estados Unidos. Nung mga panahon pong yon, nag-10 days facility quarantine po tayo, tapos meron pong 4 days na home quarantine. Ang PCR test po ay pagkatapos po ng, kung di pa ako nagkakamali, yung dati-dati po ay pagkatapos ng 7th day, no? Nag-PCR test po. Well, ang naging reaction niyo po, matagal talaga yung facility quarantine at inatasan niyo po ang si Secretary Duque na pag-aralan kung po pwede mabawasan yung facility quarantine. Alinsunod po sa inyong request, pinag-aralan po ito ng IATF at binago na po ang arrival protocols para po sa mga vaccinated at unvaccinated na mga pasahero na galing po doon sa mga tinatawag ng yellow at green countries. Yung red country po kasi, ban po yun. No? Pero ngayon po, iisang country lang po yung ban. Karamihan po talaga ay nasa yellow at nasa green. Pakita lang yung slide natin. Anyway, without the slide, kaya ko naman pong i-discuss. Ang pagbabagong protocol po ay 5 araw po ngayon. Ang mga vaccinated na mga Pilipino at ang mga dayuhan na magpapakita po ng proof of vaccination. Ang kanilang PCR test po ay pang 5 araw at kung ito po ay negatibo, kukumplituhin po nila ang kanilang quarantine sa bahay ng additional 5 days. Yung mga unvaccinated naman po, 7 araw po ang kanilang facility quarantine. Matapos po ng 7 araw ay magpa-PCR test. Kung negatibo po, 7 araw pa rin po ang kanilang home quarantine. Now, nagkaroon din po ang desisyon ng IATF na gawing retroactive yung effectivity date no, ng pagpaikli ng facility quarantine. Ang effectivity po nito ay October 8. Pero lahat po ng mga nagko-quarantine na even before October 8, ginawa na po natin retroactive yung effectivity. So kung nagsimula na po sila ng, kung naka 6 day na po sila of quarantine on October 8, po pwede na po sila mag-PCR at kung negatibo ay sa bahay na po mag-quarantine. Ito po yung mabuting balita, lalong-lalo na sa ating mga OFWs, no?
dahil marami po sa kanila ang gustong umuwi itong Paskong ito at mas maraming panahon po ang magugugol nila sa kanilang pamilya. Bukod po dito ay hinihikayat na natin ngayon ang pagtanggap ng mga equivalent po ng vaccert.ph na inisyu ng iba't ibang mga bansa, pero this is on the basis of reciprocity. So kung ang bansang nag-issue po ng certificate ay kinikilala po ang ating vaccert.ph, kinikilala po natin yung kanilang vaccert.ph din, o yung counterpart na ini-issue nila sa kanilang mga bayan. We have Benhor Abalos. Yes, Mr. President. Si MMDA muna. Yes, sir. Magandang gabi po, mahal na Pangulo, Senator Bongo, ES Mijaldia at sa lahat po ng mga cabinet members, mga kababayan po nating Pilipino. Magandang gabi po. Mr. President, di na ako magpapakita ng slide, bibilisan ko na lang po. I-report ko lang po yung nangyari sa pilot po dito sa Metro Manila. Nagsimula po tayo noong September 16. Pagmula September 16, tama po kayo kanina, si Secretary Duque talagang bumaba po ng husto. Noong September 16 po, ang kaso po dito ng active cases ay 38,471. Ngayon po ay mababa po sa kalahati. From 38,000, naging 17,296 na lang. At yung reproduction rate nung po nagsimula ang pilot, ito yung 1.25. Ngayon po, October 8, ito yung naging 0.61. At yung 2-week growth rate, nung ito po'y nagsimula noong September 16, ito yung 24.33. No? Noong October 9, ito yung negative 41.84. At bilang patunay po nito, Mr. President, yung po mga isolation facilities, ito po yung mga eskwelahan na kung saan nilalagay po yung ating mga kababayan na may simptomas o na-expose sa COVID. Noong September 15 po, ito ay 72% occupied o almost 73% occupied. Noong October 10, ito ay 42% na lang po ang occupancy. Yung po mga hotels naman natin sa Oplang Kalinga, noong pong September 15, ito ay 91%, talagang halos puno, no? Pero ngayon po October 10, ito ay 76% na puno na lamang. At yung pong mga may simptomas sa mga kababayan natin na sa temporary treatment and monitoring facilities, ito po ay 68%, no, ang puno. Ngayon po ay 32%, kalahati na lang po ang mga nandirito. No? Pero hindi po nagiging complacent ang ating mga alkalde, ang ating mga LGUs, tuloy-tuloy pa rin po. In fact, ang ating granular lockdowns po ay maganda po ang nangyayari. Ang ating contact tracing po ay 1:16. No? Maganda po itong ratio na to. At of course, tama po kayo, ang ating bakuna po ngayon ay 2 dose, close to 77%. At ang tansya po namin by next month, no, napapasalamat po kami rito, of course, sa DOH, kay Sec Beans, kay Sec Charlie, no, sa lahat po ng mga private, public, at LGUs sa inyo po, mahal na Pangulo. Ang target po namin is by November 10, ito'y magiging 86% na with 2 dose sa Metro Manila. Kayang-kaya po nito. At gusto ko lang i-anunsyo na sa maaaring by tomorrow, no, meron po kaming polisiya na lahat ng Metro Manila Mayor sa iisa lamang ng policy. Yung pong tungkol sa undas na darating ay magkakaroon po kaming polisiya po rito. Hindi ko lang po natatapos yung resolution pero iisa lang po ang boses ng mga mayors dito. Bukas po namin i-announce and of course ang curfew. Baka i-adjust po ng mga mayors ito gawa ng pababa na po talaga ang mga kaso po rito. At tuloy po ang aming pakikipag-ugnayan kay SecMon, sa DTI, sa NEDA, sa mga grupo po ng mga private, kaya CABSEC Nograles, of course, sa iba pa po, para sa mga economic activities. Yun lang po, mahal na Pangulo, at talagang tama po kayo. Hopefully po, talagang Merry Christmas na po tayo. Sana wala nang bagong variant na dumating. Maraming salamat po. Sa awa ng Diyos kung tuloy-tuloy ito. Now, I'd like to call si Director General. Ay, magandang gabi po, Mr. President, Senator Bong, at saka sa mga members po ng Cabinet. Mag-update lang po ako sa inyo, sir, konti ng ating mga reporting ng mga breakthrough infections, yun pong mga nababakunahan, at saka yun pong mga nakikita po natin na reports ng mga adverse events following immunization. Meron po akong slides na kaunti. Can we have the slides, please?
Yeah, next slide please. So ito po yung mga bakuna na ginagamit po natin. As of now po, meron po tayong 7 no, na bakuna na ginagamit. At next slide. Ito pong report natin ay ending po ng September. End po ng September 2021. And as of that time, meron na po tayong na-deliver na halos 70 million doses dito sa Pilipinas. Next slide please. Doon po sa 70 million po na doses na natanggap po natin, ang naisaksak po natin ay 43.9 million as of September 26. At that time po, meron na pong mahigit 20 million na fully vaccinated individuals at almost 6.9 million, almost 7 million na partially vaccinated, meaning pong isang bakuna pa lang po ang natanggap nila of the 2-shot regimen. Next slide please. Ayun po yung 20 million na yon, chine-check po kasi natin kung sino ang nagre-report sa kanila ng may nararamdaman, yung mga pananakit ng katawan, sinat, yung iba po nagkakaroon ng severe allergy, and less than 0.15% lamang po ang nakaramdam ng adverse event. That was about 65,000 out of the 27 million po no, na nabakunahan. Nagkaroon po tayo ng mga serious adverse events, yun po medyo kailangan ma-ospital ng isang araw sa ospital dahil tumaas ang blood pressure o kaya po severe allergy in 0.006%. Mababa po ito compared po sa mga usual po na mga bakuna na nakikita po natin. So in total po about 2,597 po ang nagkaroon ng Janssen and Sinopharm po medyo kaunti lamang. Kung titingnan po natin, talaga pong mahigit po kalahati ng nabakunahan natin ay Sinovac po ang natanggap na bakuna and the rest, mga 48% would be the other vaccines. Pero makikita po talaga natin na meron pong breakthrough infections usually po after the kapag po nagkaroon ng after the first dose bago po makuha yung second dose, diyan po pinakamarami. At totoo naman pong meron pa pong mga mortalities, no? Meron pa pong namamatay from COVID. Pero kapag po dadagdagan at natatanggap po nila yung second dose as we go to the right, nakita po natin bumababa po ang number ng nagkaka-COVID at lalo pong bumababa yung number po ng namamatay from COVID. Ito po yung nakaparenthesis. Next slide please. Ito po yung summary, no? Ito pong susunod. Makikita po natin before the next dose, ibig sabihin after the first dose po, before they get the second dose, nakakuha po tayo from the general public na report ng 849 cases of COVID at nagkaroon po tayo ng 92 COVID deaths. Pero yun pong after the second dose at before makomplete po yung 14 days, kumonti na po, no, 126 na lamang ang nagka-COVID at bumaba na rin po yung deaths, no, 16 na lamang po. Ngayon po yung mga completely vaccinated na more than 14 days hanggang 5 to 6 months po, no, after the vaccination, meron po tayong 516 na breakthrough infections at 14 na COVID deaths. Konting-konti po yung deaths. All of the deaths were in senior citizen. Mga yung po may edad na merong sakit, mga hypertensives, diabetic. Isa lamang po yung pasyente na namatay na fully vaccinated na hindi senior citizen. The person is in this late 50s na rin po. Yung mga bata po, kahit po nagkakaroon sila ng COVID, talaga po mabilis silang mag-recover. So in total po, sa lahat-lahat, we got a report from the general public of 1,581 cases of COVID infections among those vaccinated. Pero ito pong vaccinated na 27 million po ito, no? 1,581 out of 27 million, talaga pong napakababa nito. And the 128 deaths, although unfortunate, are actually very low numbers. Next slide, please. Next slide. Ayan po. So yung breakthrough infection po, tinatawag natin siyang breakthrough kapag ang tao ay na-complete niya yung kanyang doses ng vaccine. Kung Janssen po yon, 1 vaccine lang. Yung iba namang brand, 2 vaccines. 14 days after the last vaccine. Pag nagkaroon pa po siya ng
COVID, yun po tinatawag na breakthrough. At meron po tayo niyan na report from the general population na 516 cases or about 0.0025% out of 20.3 million fully vaccinated individuals, which is really po a very, very low number. Next slide, please. Kung titignan po natin ito, nung nasa kaliwa po, ito po yung vaccine coverage. Yung kulay blue, yun po yung Sinovac. Yan kasi talaga yung pinakamarami po nating bakunang ginagamit. Pagkatapos po yung kulay green, ito po yung Janssen at yung orange po, yan yung AstraZeneca. Pero kung titingnan po natin ang breakthrough infection by age group, pinakabata po yung sa kaliwa, yung 18 to 29 at saka 20 to 39, talagang ganun din naman po. Dahil 50% ang Sinovac, 50% din po yung breakthrough infection. No? Proportional naman po sa lahat ng bakuna. Ibig sabihin, wala naman pong bakuna na napakarami niyang breakthrough infection, kundi proportional to the number of people vaccinated. Ang mas interesting actually pong makita rito is that yung 90% po ng ating mga breakthrough infections occur in people 80 to 39 years old. Ito kasi yung mga lumalabas, no? Ito yung mga lumalabas ng bahay, nagtatrabaho, tapos ito po yung nakakawa, at ang kahit po sila ay 90%, pero actually po walang namamatay sa mga yan. Ano? Ang pong 5%, itong 60 to 75 and above, actually comprise less than 5% of breakthrough infections. However, almost all of the deaths are in this age group. Ito pong more than 60. So ang aral po dito, talagang yung mga bata, dahil lumalabas sila po yung pwede talagang magkaroon ng infection. Kailangan mag-ingat sila kasi sila magsusurvive sila dahil vaccinated sila. But when they bring it home, yung pong matanda, pag nahawa, yun po ang mas malaki ang chance na magkaroon na mamatay from the COVID even if they are vaccinated. So kailangan po talaga, kahit fully vaccinated tayo, mag-iingat tayo, hindi lang para sarili natin, but to protect also the vulnerable population. Next slide, please. Ito naman po yung breakthrough infection as time goes by. No? Yung kulay blue, yun na naman po yung Sinovac dahil more than 52%. And like I said, proportional naman po dahil pinakamarami tayong pinakunahan ng Sinovac, kaya rin din tayo pinakamarami nakikita na breakthrough infections. However, kung titingnan naman po natin buwan-buwan, no? From 30 days, 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, hindi naman po dumadami yung incidence ng breakthrough infections. We get about 60, siguro mga 50 to 60 every month out of 10 million people who were vaccinated, for example, with Sinovac. Sa AstraZeneca naman po, makita natin, buwan-buwan makakakita tayo ng mga 10 to 20 people getting breakthrough infections, pero napakaliit naman po ng proportion nung AstraZeneca na nabakunahan natin. Ano? Mga ano lamang po yun, 20% lamang yun, no? Which is about 4 million. So proportional naman. And we see that as we go through time, ito pong nasa dulo, 5 buwan na po yan, 150 days, hindi naman biglang tumataas yung number of people getting breakthrough infections dito po sa Sinovac. Ibig sabihin, at this time, wala pa po talagang pangangailangan na magbigay ng booster dahil hindi naman tayo nakakakita pa talaga ng waning effect po ng vaccine. Dahil kung at 5th month, makita po natin na bumababa na yung kanyang protection, dapat dumadami po yung nagkakaroon ng breakthrough infection, pero hindi pa po natin nakikita yun at this time. So I fully agree na at this time, there's no reason to believe that we need it immediately. No? Nakikita po natin, hindi pa po nagbabago. Ngayon yung iba pong mga bars, yung orange, yung green, kaya hanggang dito lamang po sila muna sa kaliwa kasi hindi pa po umaabot sa 4th month and 5th month yung kanilang mga vaccination dahil later natin ginamit. Especially yung AstraZeneca, 12 weeks yung difference ng first and second dose. So yung mga fully vaccinated po niyan, talagang hanggang 3 months pa lamang sila to 4 months. Yung Sinovac po, yung maabot na ng 5 buwan at malapit na pong maging 6 na buwan. Pero so far, nakikita naman po natin na meron pa rin po talagang protection at hindi po natin nakikita na dumadami ang nagkakaroon ng COVID-19 sa mga vaccinated natin na 20 million ng sobra-sobra ang pagdami po. Next slide please. Ito po ngayon, kung titingnan po natin, simula po na mag-vaccinate tayo noong March until end of September, actually out of the 2.5 million cases of COVID that we have, the majority of them occurred between March to September. Halos 2 million po niyan. 80% happened itong March to September. Panahon din po kasi talaga yan ng Delta variant at saka ng pagtaas ng cases natin.
And there were 21,773 deaths since we started vaccinating until po complete natin. Next slide, please. And just to show the proportion, yun pong 20 million po na yun na nagkaroon ng COVID, pag divide po natin sa population man, it means that for every 10 million Filipinos, there were 177,993, no? 178,000 new cases of COVID for every 10 million Filipinos. Pero kung titingnan po natin yung mga nabakunahan, whether you are partially or fully vaccinated, for every 10 million Filipinos that were partially or fully vaccinated, 581 lamang po yung nag-report ng nagka-COVID. Doon naman po sa 20 million na fully vaccinated, for every 10 million of them, 254 lamang po yung nag-report sa amin, no? Nagkaroon sila ng COVID. Talagang napakalaking pagbaba naman po. Like I said, kahit po hindi complete ang reporting, kahit po mayroong mga hindi nagre-report dyan, kahit naman po i-times 10, i-times 100 po natin yan, no? Makikita naman po natin same po for the death. For the last March until September, for every 10 million Filipinos, meron pong halos 2,000, 1,962 na namatay from COVID. Pero yung pong mga nag-report sa atin na namatay from COVID na vaccinated, 47 for every 10 million, no? At doon naman po sa fully vaccinated, 7 po, 7, meaning for every 1 million Filipinos, less than 1 person, 0.7 deaths po tayo for the last 6 months for the vaccinated people. So like I said, no, I mean the pattern is very clear. Kahit naman po sa times 10 natin, times 100 natin yan, talaga pong nababawasan ang pagkakataon, ang chance na magkaroon ng COVID at mamatay from COVID if a person is vaccinated. Next slide, please. So yun po talaga until now, the conclusion of course of the FDA as we monitor it regularly, we see that the benefits of vaccination still definitely outweigh the risks. The vaccines are effective and are really very useful tools for fighting the pandemic. Importante po talaga na i-complete ang 2 recommended dose. Dahil nakikita po natin na pag nakompleto ang dose, mas lalo pa po talagang bumababa ang posibilidad na magka-COVID. Breakthrough infections can occur in a very small percentage of vaccinated individuals kahit fully vaccinated. Dahil wala po talagang 100% efficacy na vaccine. Kaya po kahit bakunado na tayo, we have to observe health protocols and remember that maximum protection sets in 2 weeks after the second shot. And when we do get COVID, kung breakthrough siya, talagang mas mataas pa rin po ang risk ng elderly population. Kaya kailangan ingatan po natin sila. Pero yun po, talagang magpabakuna pa rin po tayo, lalo na ngayon na araw-araw, milyon-milyon po yung dumarating natin ng mga supplies. Next slide, please. Yan lang po, Mr. President. Maraming salamat po.